siya. Pwede pa siya humaba. Okay, so, ayun, huwag mo na habaan. Kasi ito-try pa natin. Lagay ko muna yung cellphone. Sige, i-try ko muna, guys. Hello, good morning. Welcome to my channel. Ayan, guys. Hello, good afternoon. Ayan, dumating po yung ating order from sama na yan, Lazada. Sige. Kasi bumili kami ng earphone. Kasi pag nag-speech or mayroong mga presentation sa school na kailangan ng audio-visual or mga kailangan, for example, mga speech, ganun-ganun, wala kayong magamit. So, ano ba yan? How much is, isang piraso? How much is isang piraso? Magkano isa niya? Diba that is just only 35 pesos? Tingin. Kaya bumili na ako ng ba't ng piraso? Pero ang tanong, kukuha ka nga ng isa. I-try natin. Guys, 35 pesos. Check natin mamaya kung okay ba. 1, 2, 3, 4. Oh, 35 pesos. Ayan, i-check natin. Okay naman pala, guys. Oh. Okay. Hindi na. Oh, next. So, 35 pesos. Apat ang binili natin. Kasama din si Katie sa i-unbox. So, tignan niya naman kasi yung kung saan namin yung issue. So, yan talaga siya sa kama na tumulong. Naku, sarap talaga kurutin. Sarap na yung natin ang pumalawa. So, pamili tayo ng holder para sa vlog. Kasi vlog na lang na siya. Yan. Ang haba na no, yung order ko. Order natin. Magkano nga lang yun? Ang muna-muna natin. Okay. Para... Oo. Magkano nga lang yun? Magkano nga lang yun? 50 pesos. Kasi pwede ko lang siyang hawakan. Ayan ako nagpa-vlog. Tapos nandito yung set. Diba? Kasi ang hirap eh. Pag nagba-vlog ka tapos wala kang hinahawakan. Magkano lang to? 75 pesos. O, saan na ba yung lagayan? Tingnan natin. Ay, ito. Ito ba yun, diba? Oo, 78 pala guys. 78 pesos. 78 pesos. Matibay naman siya. Oh, may hawakan ako. Ito naman yung stand. How much is that? Ayan. Saan? 133 pesos. Ayan, 133. Look! Ang cute niya. Holder ng ating cellphone.
siya. Okay na guys. Kuha natin siya. Pwede pa siya humaba. Okay, so. Ayun, huwag mo nang habaan. Kasi ito try pa natin. Lagay ko